Ayun, mga ulang umaga sa ating lahat guys. Meron na naman tayong gagawin. So, hindi ko lang tatak, BL lang tatak. BL tapos tactical. Ayan. So, galing kay Sir Wilfredo Raimundo ng Davao de Oro sa Mindanao. So, ito yung unit niya. Red leader din. Kaso meron to. May ganito. Yeah. Saka ito, pang tactical talaga. Mahaba siya. So, litaw to pag natapos na yung bat. Nakaganyan yung bat niya, nakalitaw to. Baka putulin niya to. So, ito. Sinabi ko sa kanya na abala sa trigger na gagawin natin. Nakaharang siya. So, putulin ko na lang siya. Tanggalin ko yung dapat tanggalin. Kaya, putulin ko dito. Pagulin. Ito, may iwan siya. Kasi yung trigger niya nakakabit dito sa trigger guard. So, yun guys. So, ito yung project natin ngayon. Yung pop natin. Yan. So, stay tuned lang. Tabayanan yung paggawa natin. So, ito na yung kalabitan niya. Yun. Simpleng trigger mechanism lang. Yun. Kayang gayahin ng lahat. So yan. Ganito lang guys yung paggawa. Simple lang. Sige guys. So, gawa na tayo ng ng layout sa kahoy. Yun. I-drawing na natin sa kahoy yung bat na design. Yun. Stay tuned guys. Yun. Ito yung design ng bat niya guys. Ito yung gusto niya. Kagaya ng Taurus ko dati. Yung Taurus ng PCP ko. Yan. So, nito guys, mahogany. Yan. Sige, patapos tayo guys. Patapos tayo kay Boss Jansen ulit. Stay tuned.
2 hours later. So, ito na yung ano guys. Ginagawa natin. Ayan. Meron siyang kalabitan. Yun. Kalapat na siya. Try natin iputok. Ito ang kalabitan niya. Yun. So yun guys. I-design na yung gagawin natin. Stay tuned. Seven hours later. Yun. Magandang araw guys. So ito na yung ginawa nating pulpa. Yan. Ito kay Sir Wilfredo Raimundo ng Davao de Oro, Mindanao. Ito guys, yung ginawa natin. Kung ba't kagaya ng ba't ng Taurus ko to. Yun ang gusto ng design. Dito yung ano niya. Yung tornilyo 1. Yung sa akin dito. Kasi dito yung tapat ng butas ng sa receiver. Gumawa rin tayo ng ganito. Kalabitan. So, try natin. Kasa. Tapos kalabitin natin. Yun. So, sir, ito na yung ano mo. Unit mo. Ang binulpap natin. Yun. So, sexy na. Bulpap na siya. May plenum pa. May power plenum. Yun. So, hanggang dito na naman guys yung video natin. Ito. Yan. Kita-kita ulit tayo sa next na video natin. Okay. Salamat ulit sa panonood. Shoutout na lang sa ating lahat. Yung mga nagtsatsagang nanonood sa ating video. Yun. Ito yung project natin na natapos. Okay. Kay Sir Wilfredo Raimundo ng Davao de Oro, Mindanao. Yan. Salamat sa panonood guys.